bottleneck eh, may mga U-turn stop. Oh, kalahati ng kanya kinain, oh. Meron na doon, meron pa tumitira dito. Ay, buhay.
Saan na to? Nakukoy. Saan nakukoy na tayo? Papakilala ako sa inyo mga bagong friends. Konting salo-salo lang din naman guys. Para kung sa, ano yun, masinan. Nabili ka, lipad. Lipad. Tarpaulin City. City of Tarpaulin. Wow. Masinag Market!